I'll tell you if you need to talk. Hello guys, today we are doing Frito Mukbang Challenge. Hi guys! Okay, so now we're going to do mukbang with some chika. Yeah. With some chika. With Lian. It's her sister. And then Steph. What's your name again? Louder. They can hear you. Lian or Natalie? So ngayon, mag-i-English tayo kasi hindi tayo maintindihan ng bata to. Oh my god. That's good. So habang Big nagsasalita kami, makikisalita din siya. So, alam niya. So, kakainin namin is frito chicken with cocoa milk tea. Anong milk tea mo? Ininom niya na isa. Obi. Taro. Taro. Taro milk tea and then brown sugar. Brown plus. sugar. Brown sugar. And then, meron kaming popcorn chicken. And we have chicken wings. Chicken wings, salt and pepper. Yeah. So, ang gagawin namin is kakain and magchichikahan. And pakinggan nyo lang siya. What do you want to say to them? I don't You don't know now? Why you don't know? know. Because what? Papapasabak tayo sa English. So, ito po yung popcorn chicken. Ganyan siya. It looks like something weird Kind or... of like here, not like shaped as popcorn. Yeah. Yeah, it's like a nuggets. Yeah, it's kind of like a chicken nuggets. What's good with the gravy? Try it. You don't want it? Yeah, I don't want it. I want the You're so weird. Why don't you even try and include that? Then you give it to me, you already touch it. Ngayon, biglaan lang to kasi naisipan lang namin kasi di pa kami kumakain. So sabi namin, pag-video kami ng kumakain. Ito na yung kipag-chikahan na. Tinamatahimik yung bata kasi hindi na kami naiintindihan. Tumatawa-tawa na siya. Madaldal yan, tinong magsasalita na yung mamaya. Talk to them. Yeah. You should tell them what you know about the mukbang. You don't want it? Hindi mo? Mahiyaan na? Nakatambay ako sa kanila sa bahay nila to. Kwarto nila to actually. Kaya maraming toys kasi sa kanya. That's yours, right? some of them are mine. All of them are mine. Actually, all of them. Yeah, some of them. Ano ba, chika? That's chicken, not chicken. Ay, ikwento mo yung ano. May mga friends kasi kami actually nasa Canada kami. Sa Canada kami. Tapos, may mga friends kami sa Pilipinas na nagtatanong yung mga situation dito compare sa Pilipinas. Paano? Dito kasi sa lugar namin, sa may Calgary, sa Alberta. Ngayon, hindi na namin, wala na masyadong restrictions. Parang pwede na kami pumunta kahit saan. And then, hindi na namin need magmask. I mean, magmamask kami sa public transit. Or like, pupunta kami ng hospitals or health something. And then, pagpapasok ko ng school, obviously, sa face-to-face na, hindi siya online. Pero nag-online din kami before. Usually, yung mga tao dito, marami na rin na-vaccine. Marami na rin na fully vaccinated. Ang vaccine lang dito sa Canada. Anong vaccine dito? Pfizer. Pfizer only. Moderna. AstraZeneca. And then, Johnson. Yeah, oh, told you, she knows it. Yeah. Yeah. AstraZeneca is not the one. This one is Astra. There's 4 of them. Yeah, yun. AstraZeneca is Pero siya hindi pa siya nababaksin na kasi 6 years old pa lang siya. So hindi pa pwede. Pero kami, But fully when I'm vaccinated. 6 years old, I'm going to have just a flu shot. Yeah, Just flu shot lang dito. Flu shot lang. Only in my school. I had one when I was 4. When you were 4? Yeah. It really hurts on me all the time. Oh really? That hurts? Yeah, because I keep moving it because I didn't relax well. Taga ano siya, Davao. Davao. Pero ano talaga siya, probinsya.
Like, walang mga mall, mga ganon. Puro ano lang. Makikita mo lang doon, puro mga ano tawag? Bukid. Tapos, wala talaga, walang Jollibee, walang mga mga McDo, mga fast food, wala. Malayo sila sa parang pinaka-city. Tapos, wala ding mga taxi, mga jeep, wala. Puro lang mga tricycle yung makikita mo. We like tricycle. Tapos, ano, Unsa? You always forgot? Binibisaya niya ako actually. Hindi ako Bisaya, pero naiintindihan ko ng Bisaya. hindi ko alam, basta doon sa amin, parang lahat big deal. Oo. Nagreklamo na siya. To be honest lang. To be honest lang. TBH. Wala, basta lahat big deal. Like, kung anong meron sa'yo, big deal sa kanila. Tapos, pag ano, di ba, pag pupunta ka lang ng Manila, gano'n, parang big deal na, parang, parang nasa abroad ka na. Kasi yung Manila doon sa amin, parang ano na din, parang pinaka-syudad talaga. Tapos, parang na din siyang nag-abroad, gano'n. Tapos, like, may mga iba na punta lang Manila, magtrabaho, tapos pag-uwi nila, ala, lahat ng mga tao sa buong barangay pupunta ng bahay niyo, tapos nangihingi ng mga pasalubong, mga chocolate, mga ganun. Yun lang. Ang weird lang. Ako naman, kwento ko sa kanya. Kasi ako taga Manila talaga ako. So, never pa ako nakapunta ng Bisaya or like Mindanao. And then, sabi ko, gusto ko ma-experience yung sa kanila, yung parang paano sila doon, ganyan. Kasi di ba, lumaki ako sa city na puro mall, puro ang daming building, ganyan. Sila hindi. Sabi ko, punta ako sa kanila pag umuwi ng Pilipinas. Ako naman, nung pumunta kami sa Manila, nung nagbiyahe kami, papunta na dito, di ba may stopover sa Manila? Sa airport lang. Grabe, na-amaze talaga ako. Sobrang, parang, grabe, sobrang, talaga siya, syudad talaga siya. Ang dami mga building, mga ganun, parang na-amaze ka, parang na-ignorante. Tapos, parang ka na din sa ibang bansa kasi iba-iba yung mga tao nakikita mo, mga puti, may mga kahit anong mga iba't ibang lahi, nakikita mo doon. Kaya yun. Actually, same year kami dumating. So, 2 years, tawag dito? Same year lang din. Iba lang yung money, so... Tapos, ang tawag dito? Mas nauna lang. Nauna na siya ng ilang buwan, mga 3 months ata siya nauna, gano'n. 3 months. Itong bata to, born. Ito pinanganak. I'm born in Calgary. Yeah, siya dati na yun. Dito na pinanganak, kaya, ayan, kita mo. Nosebleed. Hindi niya alam pinagano namin. Say that. Tahimik siya kasi niya kami naiintindihan. Pero pag tumatawa kami, tatawa din siya. Like, parang naintindihan na. Pero kunyari, nakaka-relate siya. Diba? Tawa na tayo. Pag tinuturo naman siya mag-Tagalog, hindi na siya kasi nananahimik na. Hindi kanya napapansinin. Yung pangada ka din. Ayun, tapos nagkita kami, nagkakilala kami sa school. Ay, oat yung paano nga tayo. Nakakatawa Oh, kasi. careful of my bed. Uy, kasi, meron kasi sa school, kasi di ba pag bago ka sa Canada, usually sa school, may tinatawag na parang English subject, parang pagbago ka, pinapatake nila sa iyo para malaman nila na kaya mo talaga makipag-communicate ng English, ganyan. So magkaklase kami doon. Parang na-delay kasi ako ng 4 days kasi parang pasukan, pinalay September 5. Parang nakapasok na ako September 9. So nagkita kami doon. Actually, lagi siyang late. Siguro mga 1 hour siya laging late. Or 30 minutes. Tapos lagi kong napapansin, sino ito laging late? Tapos syempre pag puro Pilipino, nasa isang table lang usually. Like magkakasama, magkakatabi lang. Tapos tumatabi siya doon. Tapos sabi ko, ay ganyan. Tapos nung una, hindi niya ako kinakausap. Tapos nung una, di rin ako nakikipag-usap kasi syempre bago. So parang mamaya hindi pala Pilipino. Kasi minsan ang hirap malaman kung Pilipino or hindi. Malalaman mo na lang usually kapag nagsalita na. Tapos nagsalita, ang una ko nakilala is, una ko nakausap. Galing talaga ng bata to. Ang una ko nakausap, si Shane, yung isa naming friend. Para silang Bisaya. So nag-usap sila ng Bisaya. Alam ko kung anong Bisaya. So sabi ko, ay, Pilipino pala to, ganyan. Tapos nagkausap-usap na kami pero pasagad-sagad na. Kasi nga lagi siyang late, minsan absent. Kaya sabi ko, ano
mag-aaral batong-batong. Yun lang yung subject na magkaklase Can I kami. go Walang behind iba. you? Tapos sinalong ko siya. Nung nagkakalala na kami. Sabi ko, parang tinanong ko siya yung impression ba. Sabi niya, akala niya, hindi daw ako Pilipino. Parang ano, Chinese something. Bastos to. Sabi niya parang hindi daw Pilipino. Tapos parang ang alam, kaya hindi ako kinakausap ng una. Kasi English, ganun. So nahihiya siya. Tapos ako nakakala ko, hindi rin siya nagtatagalog. Kaya hindi rin ko siya kinakausap. Tapos parang naiya din ako mag-ano sa kanya kasi parang mukha siyang mataray tingnan. Ako kasi pag wala akong ginagawa, like nakatulala lang ako, parang naka-poker face lang ako. Kasi ba't ang ngingiti, parang baliw nun, di ba? Para sa, ang dami nagsasabi lang ng ibang kaibigan na parang mataray. Kasi seryoso niya tingnan lang. Kasi pag wala akong ginagawa, like di ako nakikipag-usap, parang ano lang, straight na yung face. Akala niya makaya. Ang nalaman nila, balo-balo din pala. Tapos nung, di ba parang ang weird nung like parang kaibigan na tayo, ganun. Parang tumatawa, parang addict. Ano, parang yung baliw. Ewan ko, every time na magkakasama kami, every time na, yung, kahit anong sabihin namin or ng iba namin friend, tatawa siya ng tatawa. Ano itong ginagawa nito? Lahat ng bagay nakakatawa eh. Parang lahat tinatawanan niya kahit hindi ka nag-joke, tinatawanan niya. Sabi ko, paano ba to? Pag nasa utak lang ba? Tapos parang ano, mahirap i-explain like, As minsan, Nasa utak as ng yung mga first week na magkakakala kami, siya kasi parang literal na Bisaya talaga, nag-iilan na yung Tagalog. Compared sa isa naming kaibigan na si Shane. Kasi si Shane, magaling siya mag-Tagalog. May sinasabi siya na ibang word na hindi namin naiintindihan. Iba yung meaning sa Tagalog. Kunyari, yung pag sinabi niya kunyari, mahaba buhok mo, sasabihin niya mataas. Anong mataas? At mataas, sinabi niya, ay, ang taas ng buhok mo. So, nagtatingin lang kami, anong mataas? Ba't mataas? Siyempre, interpreter namin si Shane. Sabi niya, mahaba, ganyan. So, ang dami na namin nalilern. Kaya nakakatawa nung una. Kasi parang kami baliw naghuhulaan ng mga words. Tapos pag may nagsasalita siya, may na-explain siya. Hindi mawawala dapat si Shane. Kasi yung kalahati ng sasabihin niya, kailangan i-translate. pero so far ngayon parang Magaling na siya mag-Tagalog. Yeah. hindi na ano. Hindi na niya Pero kailangan. minsan nabubulol. Mas minsan Pero dati nakakalimutan. talaga, nahirapan talaga ako Tagalog. Sabi ko, ang galing nga eh. Tatlo na alam niya. Tagalog, Bisaya, English. Pero meron pa apat yun. Sa Surigao na ano, lang lingwahe. Probinsya ko, Bicol, sa side ng father. Bicol, tsaka ano? Negros Occidental ba yun? Tapos, Bisaya din. Pero never pa ako nakapunta sa Bisaya. More on Bicol kami. Kasi malapit lang sa Manila. Tapos dati ng bata ko, lagi kami nandun. So medyo nakakaintindi ako ng ibang words. Pero nang tumagal-tagal, hindi ko nakalimutan ko na rin. Tapos anong tawag nun? Pag minsan di ba, palagi naman kami magkasama. Tapos minsan like, ayoko mag-Tagalog, gusto ko mag-Bisaya. Pero naintindihan niya. Kahit kinausap ko siya na. China-challenge niya ako minsan na magbibisaya siya. Ngayon, may tatanong niya akin. Nag-guess ko. Ewan ko, di ko yun alam. Di ko mabis na Talino tong batang ko. Hindi. Ambot. Bagon. Lus-lus. Simbagon. Sumbagon. Ay, sumbagon. Hindi ko kumakamuta yung sumbagon. Minsan nagigats ko yung mga sinasabi niya. Kaya nagbibilib siya lagi. What are you talking about? Nakatawa niya, pinag-uusapan namin. Kasi hindi niya nagigets. Pero, ano na yun, ang tawag nun? Mahaba na yung pinag-usapan namin, parang hirap na yun i-translate ng English. Alam, sabihin pa namin lahat yun. Ang dami-dami na. Parang whole story na ng buhay namin yun. We're just talking about our life. That's it. Anong tawag nun? Natry mo na bang like, may mga kaaway? Hindi siya kaaway. Parang sinisiraan ka, inaaway ka, gano'n. Pero hindi ko pinapatulan. Nananahimik lang ako. Parang nakaka-stress yung mga ganun. Sa Pilipinas nangyari yun once. Hindi ko nasasabay kung bakit.
Private charot. Baka may makaalam yun, nanonood eh. Basta meron once na yun. So parang nanahimik na lang ako. So parang hinayaan ko na lang. Tapos nung tinayaan ko na lang, pero lumipas na lang yung panahon. Nawala lang, gano'n. Tapos lumipat na lang ako. May nag-book na rin kasi ako dito ng time na yun. So, yun. Pinaka hindi ko malimutan yung napahiya ko sa social media. Grabe, lahat ng pamilya ko na nadamay. Nakita niya sa akin. Tapos, merong yung sa point na umabot na talaga kami sa DSWD. Kasi mga bata pa yun mga minor pa yun, mga 16, 17 pa yun. Nung time na yun, way back 2018. Grabe. Wala akong ginawa. Like, wala talaga, hindi kami magkakilala. Wala talagang communication, like, walang connecting, ganun. Pag ko na lang, pag online ko, grabe, ang daming, ano yung mga notification, parang more than 90, ganun. Puro pala mention ng mga kakilala ko na pinapaya na pala ako. So, feeling ko kasi, about yun sa lalaki. Pero di ko naikwento yun. Mahabang istorya. Mas about sa lalaki. Dinadamay siya. Kasi yung lalaki, Loko-loko. Tarantado. Loko-loko pala yun eh. May ka-MU tapos naglalande pa siya ng iba. Like naghahanap pa siya ng Kausap. kajowa, ganun. Kaya yung hinahanapan niya, ako yung binigay. Ede. Ako yung diba? binigay. Ako yung pinamigay doon. Hindi naman niya alam din. Hindi ko din alam. So, Like, parang yung parang- lalaki talaga, no? Parang one day lang kami nagkausap ng lalaki. Kinabukasan na na ako sa social media. Na malandi. Kala mo naman magka-jowa eh. May mga ganun talaga na tao. Hindi natin maiwasan. Karma na lang. Kaya Karma or what? I don't know. What's it talking? You're speaking in Tagalog and I don't know. Now, I told you, right? We're talking about our life experiences. Oh, your life experiences. We're talking about what we did in the Philippines. Oh, yeah. So, we don't need to tell it in English because you didn't know that. Because you're not, And it's you're not in the hard. Philippines, right? Duh. Totoo lang, nahirapan na talaga ako magsalita ng English. Hindi, joke lang. Ang hirap kasi magsalita ng letter sa English. Nanonosplit ako sa batang to. Tapos gusto naman niya mag-English kami. Bahala ka. Pahirapan pa. Ay, pagkakawa ng expectations ng yung sinasabi ng expectations mo, kunyari, pag nag-move ka sa other countries. Ay, Kasi yung iniisip ng mga tao, kunyari, sa Pilipinas, kunyari, kami, ganun. Dahil sa sitwasyon ko, pag galing ka Pilipinas, diba? Tapos pag nag-move ka ng ibang country, or dito sa Canada, parang sasabihin nila, mayaman ka na kagad, ganun. Like, ay, ang gaan ng buhay mo dito sa Canada, gano'n na parang wala kang problema, like kaya mong bilhin lahat, kaya mong gawin lahat. Actually, oo, oh, pero kasi parang before mong magawa yun, magtatrabaho ka din. Ang maganda lang kasi dito is madali makahanap ng work and then madaling kumita kapag masipag ka. Parang kahit sa fast food ka lang nag-work, tapos makapag-work ka lang ng ilang oras, yung ilang weeks, pwede mo na mabili yung gusto mo. Pero, ulit, nakat naman. Siya yung taga-remind na nagkakat yung video. Sorry, we cut the video 3 times. Oh my God. Just two. That was great. 3, baka magkat na naman to. Pinag-uusapan namin kanina is yung expectations nga, yung akala nila magaan yung buhay ka. Pero, feeling ko magaan talaga, pero may hirap pa rin. Kahit kami, nag-work na kami. Kasi parang dito, lalo na yung mga bata. Lalo pag 15 or 16 ka pa lang, yung mga bata dito, gusto nila nag-work agad. Kasi, dito usually parang hindi puro luho. Parang kung may luho ka, like may gusto ka, mag-work ka, makukuha mo, ganun. So parang hindi sila like puro hingi sa magulang kasi mas maganda may sarili yung pera kaysa hindi ka nahingi kasi syempre may ginagastos din naman yung magulang mo, so parang hindi lang ikaw yung kaya nilang gastan. Kaya maganda nag-work. So nakakaya naman mag-work. Napagsasabay yung school and work, ganun. Balancing lang talaga lagi.
lagi. Okay lang naman siya, pero Madali na mag-hype ng mga breed, lalo na po sa mga food, fast food. na-imagine ko dati ba? Kasi may kaibigan ako na taga-probinsya na ando na siya ngayon sa Manila. Tapos, hindi ko ma-imagine na anong feeling pag kaibigan ka na, Tagalog. Ano ba? Parang anong kinaibahan ng Bisaya at Tagalog. Masaya ba sila kausap, like mga ganun? Eh, parang hindi ko na-imagine. Tapos ngayon, masaya pala sila kasama. Kala ko like, parang hindi mo sila masasabayan kasi nga Tagalog. Tapos parang Iba yung trip, gano'n. Iba yung trip. Parang hindi kayo magigets kasi nga. Parang, Iba talaga, rin. Pilipino din talaga. No? Kasi feeling ko Siyempre, taga-Pilipinas ka, Pilipino ko pa rin. feeling ko kasi yung mga Tagalog, mga may standard na ganun ba. Mahaba yung standard. Mas standard ka na parang, Kasi sa amin nga pag nagtagalog ka, like, maano ka na, ang tawag nun, Parang- mayaman ka na. iniisip social nagtatagalog na ka. gano'n, Social na, sa kanila. Na pagkasalita. Ay, Tagalog. Ako hindi ko talaga ma-imagine yung sa kanila. Kasi, one time kasi parang may nagtanong sa akin, parang if ever na gusto ko daw may ranasan yung gano'n. Parang province life, ganyan. Lagi kong sinasabi, hindi. Ewan ko kasi, ang nasa isip kong province, kasi syempre inisip ko laking Manila ako, laking city ako. Iniisip ko, hala, paano yung mga pupuntahan ko, paano yung mga gusto kong gawin, ganyan. So parang, paano yung mga tao, ganyan. Parang, kasi syempre inisip ko province, so parang wala masyadong pupuntahan, like more on, sinasabi niya nga bukid, ganun. Wala masyadong except na lang kung beach, ganun, mga dagat, okay. Pero yung ibang, talaga, wala. Kaya like ko sasabi, hindi talaga. Actually, hanggang ngayon naman, hindi. Like, forever kang nandun, hindi. Feeling ko, back vacation lang talaga lagi. Parang, bisita-bisita lang talaga. Like, hindi ka na mag-i-stay. Kasi parang hindi ko talaga kaya. Awan ko, kasi siguro, laki na rin kasi akong city. So, hindi ko rin alam. Gusto nga akong ipatry na di ba pag every vacation, like may 1 month or 2 months lang bakasyon sa Pilipinas. Gusto akong ipatry ng daddy ko sa Bicol. Magstay ako din for a month. Ayoko, gusto ko, okay lang kung 2 weeks. Pero for 1 month, parang ayoko, parang kami ko yung friends ko, yung pupuntahan namin yung mga gala. Kasi, parang yung bonding sa Manila. Alam ko sa iba, parang para sa akin lang to, opinion lang to, experience lang. Kaya pag bakasyon, usually nagsiswimming, pupunta ng mall, punta ng mga kahit anong gala, ganyan. Kasi sa lugar namin may mga malalapit na mga swimming pool, ganyan. Parang magbabayad ka lang, pwede ka na mag-swimming, ganyan. Kaya, tas tawag dito, parang ang malapit lang ng mga dagat na punta namin, Batangas, tsaka, basta yung mga resort sa Laguna, yung mga ganun lang. Ayun usually mga typical na bakasyon, mga ginagawa. Siyempre, mall, mga pag mahilig mag-party, taga Makati rin kasi ako, so malapit ako sa BGC. Yung BGC kasi sinasabi na maraming tao. Parang ibang bansa. Kasi yung mga building, ganyan. Kaya alam ko rin yan. Laking Makati ako, so alam ko yung medyo pasikot-sikot din. Pero ngayon, medyo kalimot ko na. Kalimot na. Ano yun? Napabisaya na niya. Medyo kalimot na. Medyo nakalimutan ko na ganun. So, ayun lang naman pag-usapan. Mukbang lang. Hindi na namin na. Konti na lang. Tapos, di ko pa rin naubos ang milk tea. Siya pa ubos Hindi ko pa na. Ay, may isa pa siya. So, chicken. Dalawa lang nakain ko chicken wings. Pero parang masakit na yung tiyan ko. Busog na rin ako. Ang dami namin pag-usapan. Random life experiences ng buhay. Ano Ganyan. yung mga expectation? Ano na yung kinakaiba ng mga Oo, yung mga pagkakaiba ng situation niya sa situation ko, ganyan. Yun lang naman. So, ayun, that's it for today. Thank you. Bye! Bye. Thank you.